Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting! So for today's video, boring ang araw namin kaya naisipan namin mag-hike-hike or maglakad-lakad sa, hindi naman sa as in bundok talaga. Light lang, pero dito pa rin naman sa aming barangay. Wala kasi daw ini-edit ngayon si Ma'am Shitin, kaya gora daw kami ngayon maglakad-lakad. At ang purpose po namin dito ay para ma-enjoy lang, banding with family, papapawis and everything. At hindi na po kami naka-shoes. Hindi na kami nakasuot ng shoes. Ay kami lang pala ni Chin ang magsusuot ng shoes. Sila hindi na daw kasi hindi daw nila bet. So magkain lang kami ng tinapay dun kasi may bikiri malapit dun. And disclaimer lang po, meron po kaming dalang mga mask at isusuot lang po namin mamaya pag may mga ibang tao na sa paligid. Tsaka nandito pa din naman kami sa amin. So I hope ma-enjoy na pa rin ang vlog na ito. At sa mga naghahanap po sa mga shoutout vlogs ko, update lang po sa mga hindi pa nakakanood ng mga latest shoutout ko. Meron po akong mga shoutout kay Mami Tony Fowler, Tony Gonzaga, Val Santos Matubang, at Jella Andres. So sana mapanood nyo po. At sa mga nakakapanood na, maraming salamat po. Lalo na sa mga nakaka-flattered ng mga feedback. So mga magbihis na po ako at maglalakad-lakad na kami mamaya. So please watch till the end. So bukid rami pa doon guys, di mag-uol. Jinjin! What's up guys? So hindi pa kami nakarating guys. So, dito muna kami sa stopover ng bilihan ng pan kasi bibili kami ng pan para may baon kami, no? Oh, doon din ang bahay nila Ate Chloe guys. Yan. So, sila Ma'am Shitin ay inaantay pa namin guys kasi sila na naglalakad sila, kami nakamotor. So, hello Ate Chin, Ate Chinin. Me good tone. So, ngayon guys ay... Ako guys, nabali noon ming duhan Chin guys. Dapat ako unta sa Leo pero ginahan man siya sa Luyo kaya ako naman nakauna sa tubangan. Yes. So tara sila guys. Nandun na sila Ma'am Shitin mo. Lulutining. Sila. Hi, hi, say hi to Mama Tintin. Hey guys. Hello. Ay, katay ni boy ko no. So, agad may mag-helmet guys, kaya narami dito. Pili tayo ng pan, dali na. Dali natin it's kay pili tag pan. So guys, pili na kami ng pan. Pili. Tinapay sa uy, sa pan uy. Wow, ang daming pan. Tinapay. Yes, pagkatama ko na dito. Wala pa yung pagkuluto. Ngigatas. Uy. Ano brad ay? O kana ba? Spanish bread. Kani? Margarin? Kanita lang din. 40. So, sa 40 pesos, daghan naming napalit. So, ito guys. 40 pesos. So guys, now na snack guys, wala ni Jules. So hi, what's up guys? So vlog takeover. So it's your Binsoy Meals. So today is Friday and time check it's 3:34 PM. So grabe katiurok sa init no. Guess what gaunsa mi? Ga-hiking ni oy. Unsa man gihamon mi ninyo? Hapit lang summer magpaslim na gid mi suma, guys. Yes, guys. So as you can see no, I wear this cup. English na ni gid cup. Pakita sa mga tanong na makita. Kaputo. Basta something like that. That's a special thanks to Auntie Alma Sol Felix kay yan ang gihatag ni Papa niya. Nigo dahil. So yan ang gihatag ni Papa niya since wala man ko si Papa so ako yung gamit. So nindot ko siya guys, made from Canada. So I'm with my mother and sisters and Osg together with Nitch, Daniel and Iniel. So guys, padung mi sa Mabini. So wherever part sa Mabini no, nga ihampas mi sa amo ang mga katiilan. Adto lang gid mi so kaloy sa Ginoo guys, landong jud siya gamay guys.
Sa palag sa akong pagkasaba din hino. Hinahinay lang gid mig lakaw guys, hinahinay padaot, hinahinay pa pawala sa mga taksin sa kalawasan. Kay it's summer. It's summer na gid guys, and we want nga ma-fit gid among body sa kuan sa summer. So, see you later guys. Hello! Kani mo si Mama Mers. Ang tanumers ng tahaw. Pupunta kami sa doon sa ano. Pupunta kami doon kasi mag-hiking at magpa-plant hunting. Magpa-plant hunting. Yung isa dyan, no? Nagpapakarga. Ito na ang simula ni Mercy ni Boy. Humanita. Nagudlat tanan. So guys, if you're wondering wala mi mask guys, kay naara gid luyo sa mo ang bukid. Kay luyo sa mong balay ang bukid. Oh yeah. Still part sa mo ang lugar which is ang Tahaw. Kutas magmas. Pagkatapos nito ang si Christine ay magrereklamo dahil yung paghawak ko ng cellphone ay magalaw. Pakan natin ang vloggeries. Laylay mo sa kamot ng mag-vlog. So guys, grabe si Chin guys, gusto gid siya bulangan. Hala, oh my goodness. Oh, si Chen. Vlog. Sige, pag-vlog. Sige, Ay, dagan! Guys! Dagan! Hala, dagang bird. Dagang bird. Ayan, makuha na si Puna, Chen. Tapi, dia Chen. Iop lang nga, iop. Lagi, Chen. No, na, sige. Na chicken. Hey, what's up guys, no? So ngayon guys ay Nag-vlog pa din sila Ma'am Sitin doon, guys. iba yung mga vlog namin. Ikay kupot oh. So maghahanap tayo ng tanong. Anong ginagawa mo dyan sa baba? Taas. Sa taas. So guys, exercise to sa akin guys. So guys, nag-exercise si Tito Ining guys kasi para dumaot ang kuan. So guys, kahit daot guys, Kuya Binsoy Mills guys, nag-exercise pa din siya guys. So ay kunukog ba ni Chen? Oh. Good morning! Good morning. Good morning! Hawa ka mabuti ha. Akin na. Dami, no? Dami! Nen, pakiingin! Hey, mami Ano ko tawa di sa tingin, vlog di sa tingin. Hi, Meg. Hi, Meg. Hello, mga Meg. Hello, Meg! Hello, Meg! Ay, hello mga Meg. Gusto ko guys kasi para ma-exercise yung katawan ko. Ya, nadi kay katawan, maunggari kay liog. Nadi kay katawan, maunggari kay liog. Nadi kay katawan, maunggari kay liog. Ano, sakit man na nakati. Ah, ikutasan pa siya. Katasay ka madam? So, grabe rin. Churo. So, inaina ko, na-relax ka na kami. Inaina ko, na-relax ka. So nice guy ang palibot guys. Very mahangin. Ito katawan ko. Ang kilawas. Naku, ano kayo? Nakakatawan. Wala. Inaina ko, na-relax ka. Ganda ng kape, no? Ganda ng palibot na kape. Ng feeling. Yes guys. Kilagan din guys kay. Dili lang ko magtagalog kay pati kayo basta. Bansanitas yo, Oo. bansanitas. Kilagan din guys kay presko kay ang hangin kay. Wala kayo yung mga ginga pakyanan. Pollution. Kunya green ang palibot. So laban sa mong background music dara guys kay favorite song na ako sa karon nga week. So guys, trivia dahil guys no kani nga mong gilakawan guys padung kini sa balay nilang Junmar Fardo guys. Hey, what's up, mga Meg? So, si Ma'am City na mag-drive ka. Meg! Bahog ite. Ngayon,
Chin, ang seso dato Chin. Ako ba, ganahan ta ko mo ito negros ay. Negros? Mas itlog. Na, dito negros na. Kada adlaw bin sila magkuha ng itlog. Oh, dito negros mo. So guys, nindot ko yung kahoy guys. Makita ang ating kagandahan, dahan-dahang iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-isa. Sa Simanang Chin guys, ganahan gisag hiking guys. Hiking siya guys. Di siya ganahan sakay sa motor. Guys, dari ko magtukod balay guys. Kaya nindot kayo tan-aw. Yan naanay ka ng car. Narabe yung kambal diha. Kinsa man? Sa sige na mo kanhi guys, no? Magsige mo yung ani, magpahangin mi ni Nitch, no? Iya ko nung kambal na diya nagpuyo si Nitch. Ang yang kambal ko no si Witch. Na diya na si mong kambal nga si Witch. Guys, hindi ko sa picture dari nilang ha guys. Sweet ko nung ta sila guys. Simple ilang balay nga guys, pero nindot. Kani guys, nindot sigit kayo ilang balay. Mingaw, layo sa Saba. Saan na to patungo? Jag. Saan ako patungo? Wala, kusugal ako manang China, manang Chin. Ah, grabe Chin, hiking Chin. Oy, mudako ng bagtak iguli ron. Nani. Nani? Nani kamot. So guys, nag ano sila ng mga tanim. Gaplin! Iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod Ito na matintinda. Awa tindot ki balay tin kana ano ning anak ng balay oh. Kabing duta balaya ginon simple ra kay ba. Awa tindot ki. Puro ilamas sa Julie. No, kailan balay mo no? Mana ka? O exercise? Mo ko ito Julie. Kunya na. May snack pa ta bangita tag pwesto. Shout out Miles Jirel. Oh, ewa imong nindot na kay imong kuan oh, balay oh. Hello sa vlog. Hi sa vlog. Hi next. Nindot na kay lang house. Agi lang meter. Kini ang balay ni Jia. Hi Inday Kisha. Hello. Hi. Asa man si kuan? Tirtoto. Unsa man kanila? Naglakaw-lakaw me adto dito unahan ba? Pasingot. Aw. Nangumpra ka? Aw. Agi lang mitiroy. Manchinitas. Mong gipangita na puno. simulan iyong pagkakabang. Sino lagi ko anday? Itlog. Sorry siguro oh. Sa salamin upang Dito ka kuha to lang gamoy. ating kagandahan. Lamigas. Pangita dito training. Ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. Wasa sila ko. Uy, Nasa. wala sila sa akin. Nagibili na sa nilas. Hoy, gibili na sa nilas. At sabihin Wow, ka nice. Magbudbud, baging ka nga walay lubi-lubi. Singan? Magbudbud, bagbing ka nga walay lubi-lubi. Kurot na ang lubi. Yeah. Nunod sa batis ng mundo sa kung ano lamang kaya ko. Iya, ba so yo tinis. Bigang Sila da. Lahi ka pungot. Kita puno. Bigyan kita ba? Tay papi ingin. Ay. Nakagwapa bat-bat. Go. Aga, kakatulog
Ang sarili, ngunit di nagkakita. Cute. Wala ni Balhin. Oh, ni Balhin. Hala na, nag-una-unag kaon. Gibalik. Eat na. Eat na ba? Ako pabibi, son. Kita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang muka upang maslaya. So hi guys, so nakabili na kami ng Sprite at isa ka Sprite at saka isa ka Coke. So para mang snack na tayo. So mga meg, maulit namin mga meg kay naay ni chat nga abot na daang cake sa among 300 subscribers. 300K. Isa na pahi mo. Thank you so much free tutorial cake. Thank you kayo kay mo yung gi-deliver sa mo ang imong gift namo. Subscribe na siya channel mga meg. So guys, naalag diri ang cake guys. So kung hindi kami nakaabot kay Sir may tutorial cake. Dili mo siya nagkuon, dili mo siya ang nag-deliver. Saan man? Tada! Wow! Happy birthday! Happy 300k subscribers! Happy 300k! Happy birthday, Paping! What can you say about your cake? Thank you so much, sir or ma'am. Free cake tutorial tutorial cake. Sa mga gusto mag-order sa ilang cake, contact lang Carla's Cake 0938-7146-579. Thank you so much, Yay! sir or ma'am. Bash! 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 Sino ba? Nilak! Nilak doon na, oy! Tapoy luhat, tapoy sa luhat. So that's it for today's video. Salamat po sa panonood nyo. God bless you everyone and bye! Thank you!